So what is good sa inyo mga pamilya? Today is Sunday and you know the drill. So magra-ride ulit tayo, no? Kasama natin si Pops Dicho saka si Pops Jeric, yung dalawa nating ka-members sa club. Naantay lang natin sila kasi usapan natin is 7:77 AM magmi-meet dito sa may Phoenix, Villanueva, no? And inaantay-antay lang natin sila ng konti kasi papunta na rin daw sila dito. Ayan si AMARU, oh, poging-pogi, oh. Hi, babe. Hi! Pops! Hi, babe. So, dadaan kami sa may Baluarte 955 siguro. Maya-maya na lang ulit. Ayun na yung mga mamaw, boy. Papunta na sila sa Baluarte. So, alright. Antay-antay lang tayo, no? Mas mabuti na rin yung maaga tayo kasi sabi nga nila, early bird. Basta. So what is up? May pamilya again. So andito na tayo sa may Claverian, no? Sa may gasoline station dito. So familiar kayo dito kasi ito lang ata yung nag-iisang gasoline station dito sa may Claveria. And sponsorship ni Pops Dicho yung cup noodles natin ngayon, no? Mayaman. So si Pops Jeric ayan, no? Oo, nagpapasilong lang kami kasi medyo umaman. So pakbakan ulit later. So, Baluarte, boy. Konting labas ng tuhod and ayaw ko tumawa, nagkapag. Para hindi pa nakasunod si Pops Jeric. Kasama natin si Pops Dicho saka si Pops Jeric. And on the way tayo sa may Magsaysay. Kaso nga lang umuulan. Oh, hindi pala. Basta yung daan. Umuulan siguro kanina kasi may nag-BS1. Sino kaya yun? Lamig. Bakit? Ay! Bakit? Gusto ko lang naman mag-banking. Ay, lamig! Lamig! Sana hindi ulan yan. Sana fogs lang yan. Oy, hintik na. At umulan na siya, boy. Walang hiya, boy. Bakit ka umuulan? Bakit ngayon pa umulan? Kahapon ang init-init. Pops Jeric on the lead. Welcome to boundary of Ginoo and Claveria. Kala mo welcome to Mobile Legends eh.
nyo, first ride of the year. Hindi official pero first ride namin. Lamad. Ayoko na dito. Sado tayo natatalsikan. So bukas na bukas, kung may oras tayo, no, sila tayo ginapaps video kasi nga hindi ko lang alam. So siguro lang naman kasi magche-change oil tayo kay AMARU. Ganun pa rin yung gagamitin natin, yung Castrol 1. So pasensya na agad, no, kung yung video quality natin ngayon is medyo blur kasi nga yung camera natin nauulanan. So shoutouts nga pala, no, sa tropa natin na si Rene Harbe Bantulo. Shoutout sa iyo, boy. Ayan, maraming salamat sa suporta, guys. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe, no, mag-subscribe na kayo sa channel ko and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating mga ride. Alright. So by the way, nag-iisip nga pala ako kung yung magandang itawag sa inyo, no. So ayoko naman ng guys kasi masyadong common eh. So tatawagin ko pa rin kayong guys, pero mas gusto ko tawagin kayong mga ang tawag na, ano bang magandang call sign natin. Ito na lang, nasabi ko na to sa past vlog ko and nagustuhan ko. So tatawagin ko na lang kayong ni pamilya. So medyo balas-ubas tayo minsan, pero iniisip natin mayroon pa rin tayong pamilya, di ba? So ayan. So sa mga nanghihingi ng sticker, no, pasensya na kayo kasi dire-diretso natin. Ay hindi, mali ako sa akala ko. Hindi pala kami dire-diretso. So sa mga nanghihingi ng sticker, sana ba kayo? We are here at the Groove. Alright. Another one. Pamilya, and here we go again. So nasa may magsaysay na ro tayo, sakop na ro to na magsaysay eh. So nag-stop over muna kami doon, kumain kami ng biscuit. Ayan, nabubulol-bulol na. So kumain kami ng biscuit, tas konting palamig para ma-refresh. So sagot ni Pops Video lahat. Sponsorship. So si AMARU napakadungis na. So tara. Lungsod sa Magsaysay. Alright. Kibungsod. Lungsod ng Magsaysay. Yeah, tinapay. While waiting sa ibang kasama namin. And napunasan ko na rin ng konti si AMARU, kaya tinapay muna. Bye-bye. Yeah, so kasama natin yan is
isang Rusi, tsaka isang Shishimono, tsaka isang NMAX. Yeah boy, may NMAX tayong kasama boy. Tara tara tara, lipad. So tatlong Rusi Neptune, isang Swish, tsaka isang Rusi na parang XRM, hindi ko alam pangalan eh. Tapos may kasama tayong isang NMAX. Woo, at least nadagdagan, di ba? Mas marami, mas masaya. Yan, dito NMAX. Diwata, ano ba tawag po? Ano to? Ay, mga tigil kayo. So hindi nakita ng video, no? Buti na lang magaling tayo ng konti sa off-road. Natira ko talaga yung yung lubak doon. Ayop. Oh, ano naman to? Lubak na naman ba to? Oh, Diwata, Punta Diwata Beach Resort. Oh, saan ba yun? Siguro ito na yan. Hindi. Hindi ba? Hindi ba? Parang ito na. Ito na ba? Parang ito na hindi. Nag-picture na kami at lahat-lahat na. So ang kulang na lang is pumasok kami sa kuweba. Oh, meron dito boy. Oh, walang ganito sa amin boy. Cave number 1, no? Lah. So walang makita dito sa loob. Ito. So ayan guys, no? Tignan nyo naman yung tubig, oh. See? Picture. Hoy! Yeah. So we're here at Vinapore.
Vinapor. Pin 4. Vin 4. Kawawa naman yung bata, oh. Walang break, oh. Hey! Alright. So, ikakat ko na dito kasi parang mahaba na masyado. That's about it for now. And shoutout kay Pops Trojans. Ayan. Woo! Ikakat ko na dito kasi grabe. Meron pa kami pupuntahan isa pero ayaw ko na. Ako mo pamilyado lang and make every journey count. Bye! Brrr!